Ito ang letrang E na may tunog na E, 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 E. Tignan naman natin ang mga larawan na may tunog na E. E, E, E. Elisi. E, E, E. Elepante. E, E, E. Espada. E, E, E. Eroplano. E, E, E. X. E, E, E. Empanada. Ulitin natin. Elepante. Espada. Aeroplano. X. Empanada. Elisi. Ano na ang tunog ng letrang E? Ngayon naman, aralin natin kung paano isulat ang letrang E. Sa malaking letra, linyang patayo. Sa taas, linyang pahiga. Sa gitna, linyang pahiga. At sa baba, linyang pahiga. Ulitin natin. Linyang patayo. Sa taas, linyang pahiga. Sa gitna, linyang pahiga. At sa baba, linyang pahiga. Kayo naman. Sa maliit na letra naman, linyang pahiga, linyang pakurba. Ulitin natin. Mula sa pangalawang linya, linyang pahiga, linyang pakurba. Kayo naman. Tandaan na ang tunog ng letrang E ay E, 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 E. E, E, E. For more videos, please subscribe to our channel. Thank you po!